Gagawa tayo ngayon ng macaroni with shrimp. Handa ang isang malinis na saucepan. Painitin ito at lagyan ng 2 tablespoons of extra virgin olive oil. Pwede rin kayo gumamit ng kahit anong oil dito. Pag mainit na ang oil, ilagay natin ang nalinis ng shrimp dito. Ensure natin na yung shrimp ay hindi patong-patong para maluto ito ng buo sa isang side. Pagkatapos ng 1 minuto, baliktarin naman natin ang mga shrimps sa kabila hanggang maging color pink sila. Pagkalipas ng 1 minuto, lagyan natin ito ng 2 teaspoons of salt. Gumamit kami rito ng Himalayan salt. Lagyan ng 2 dashes of black pepper. At haluin natin ito. Lagyan natin ng 1/8 na hiniwang butter dito at haluin natin. Lagyan natin ito ng minced garlic. Siguro mga 1 tablespoon kasi gusto ko ng maraming garlic sa shrimp ko. Habang hinahalo natin dito, dapat naaamoy na natin ang garlic. Nilalagyan ko ito ng parsley, dried parsley kung meron kayo mabili sa grocery. Gusto ko rin kasi ang amoy nito at ang lasa niya kapag hinalo ito sa shrimp natin. Haluan natin ito ng crab stick. Favorite ko rin kasi ito pag ilalagay sa macaroni. Lagyan din natin ng 1/8 na butter para in preparation sa ating macaroni pasta mamaya. Nilagyan ko rin ito ng hiniwang bell pepper at kalahating hiwa ng lime. Pwede nyo rin gamitin yung lemon pero kalahati lang or depende sa dami ng iyong iluluto. At haluin natin ito. Ayan, nagsisimmer na ang ating niluluto. Pag nakita na natin ito, ilagay na natin ang nalutong macaroni pasta. At haluin. Siyempre, lalagyan din natin ito ng 1/8 butter para hindi sila magdikit-dikit. At haluin natin ito hanggang matunaw yung butter. For final seasoning, nilalagyan ko ulit ito ng mixed herbs. At a pinch of salt. Himalayan salt ang ginagamit ko dito. At haluin natin ito. Haluin ito, huwag natin kalimutan patayin ang gasol. Kasi ready na siya to serve. Lagyan na lang natin ito ng cheese according to our taste at ilagay sa serving plate.